Tan, tan, dan. Ito na siya ipagawas. Tan, tan, dan. Lakas makapa-wedding, no? May pa-ribbon. Anyway, ito na. Let's open it up. Tingala ko, no? Kay pagtanaw sa akong manghod murag na amaze siya. Ganun ka, ha? Welcome again to another video, and this is Vlogmas episode 3. Grabe, ubay-ubay na ang videos. Wow, tulog pa gani. Yes, this is my Vlogmas episode 3, and I just want to share to you, I'm so excited with this one because finally, ma-unbox na nato ang MikeLaps Bikeparts ng mga bike essentials. Okay, so short story lang ganinang morning. Nagkamaharan pa hiron ride me with my brother, and after yun na mo naman, when I check my messenger, ayan na kita na ko ang PM ni Sir Mike na ready na to pick up ako mga bike essentials. So generous sa iya ha, because if you remember sa ako ang first ever Vlogmas episode, dito ko sa ilahan nag-buy sa ako ang cycling advisor, and I think they've saw my video, and ayan, they're so generous to send me or padalaan pud ko og mga bike essentials. And at the same time, since nag-ride me ganina, medyo namin ako'y nabantayan sa ako ang bike nga saba kayo siya when we change gear. So amo na pud siyang gibit-bit karon. Ayan, here go. I'm with my manghod again. Alright, so we're heading out. Okay, join us! Alright everyone, I hope madunggan ko ninyo very challenging ang audio because we're just along the road and medyo saba, but here we are right now sa MikeLaps Bikeparts road here. So when you come here, makita na gini mo diretso ang mga displays nila, and yeah, ato na po tanon kung naano ba ang mga bike essentials nato. So let's check it out. Kabanin ako ang manghod mismo. Ang manghod ni Sir Mike ba? Oo. Si Sir Mike ang tag-iya. Ada ba? So, pwede kaya mo magpa-fine tuning po here sa ano ha? Sa MikeLaps. Ayan, sige, dala na ako ang bike sa likod na ay lahang mekaniko. Ayan, so, single pa ba daw ang manghod ni Sir Mike? Grabe! Single pa, Charlotte. Mekaniko, oh. Ang akong kuya ga-tune up, bridge magpa-tune up. So napoy laing area for tune up. Kaya gusto mo gunakubot nga nog tambotso. Ay! Hey there, what's up everyone? Gikan lang kong taping, and yeah, and mag-taping na pud me balik, but I'll take this time para i-unbox, yes, ang mga bike essentials nga gipadala sa ako. Actually, ako yung nag-pick up. Pero gihatag sa ako from MikeLaps Bikeparts. Ayan. So, what I love before na ko yung box, no? What I really appreciate sa MikeLaps, because they're so active in social media. Daghan kaayo, updated sila sa ilang mga posts. So, make sure to follow them sa ilang Facebook page. It's MikeLaps Bikeparts. And, syempre, ilang physical store sa Ipunan doon repod of where I am located right now, Asamoah. So, let's go! Quick story lang. At first, ato na mo mong good. Ang gihatag lang is this one. So, shout out sa nagbantay ngayong guwapa nga sister kay nalimtan ni ay tong mga pa-eco bag with bike accessories. So, mo to, when I get back again, update, prepared ang bike ni Sir, prepare ang box ni Sir MikeLaps, diba? Murag, naghatag siya para sa bagong kasal. Okay, so, sa mga na to na i-unbox, I guess, kini na lang siguro. Obviously, hindi siya kailangan ni-unbox, kaya makita naman ni mo siya.
It's a helmet. Usa ni sa ako ang gusto gyud pinakapaliton tong first visit na ako sa ilaha. And yeah, it's Submit helmet. And sige, go. Ito ipakita. Tan, tan, da, dan. Ito na siya ipagawas. Tan, tan, da, dan. Here you go. OMG. Yes! Oh my gosh! Wow! And what I like about the helmet, because aside sa brand niya, nga trusted Submit, it has its GoPro holder, camera holder. Ayan. It's in size medium or large. Sayang din ako masuot. Ayan. So, makita na ko ninyo. So, ito na ako ni one of the days nga mag-bike me. Okay? So, thank you so much. This is our first bike essential. This Submit helmet. Tagan sila available ani sa ilang store, guys. They have it a lot of colors. And yeah, try to check it out na lang also sa ilahang Facebook page. Yan! So, maglingkod ta. This is our first item, bike essential. And we're moving on sa atong box. Lakas makapa-wedding, no? Na may pa-ribbon. Anyway, eto na. Let's open it up. Dili na gusto ma-destroy yung wrapper. Kay nice ba? Pero shoutout sa young sister. Very warm and accommodating young sister. Eto, I appreciate the card. Maria Feelingera from MikeLaps Bikeparts. O, eto na. It's here. Tsaka sulod, ani. Timing yun akong manghod nag-video sa ako kay siya yun ang mostly familiar sa mga bike parts. So, yun na. Gugon na lang yun na ito ang wrapper. Wow! Sapatos! Wow! Feeling! Tingala ko, no? Kay pagtanaw sa akong manghod mo, na-amaze siya. Gano'n ka, ha? You're amazing. Char! It's a prank! Di siya. Wow! Guys! Amazing! Alright, everyone. Isa-isahon nato niyo siya. Nidako gid ako ang mata, no? Although, again, I'm still new in biking. And thank you good kayo akong manghod right there gawin sa akong GoPro because he knows everything about bike. At least he can help me out of the functions, kung unsa niya ang mga bike essentials. Okay, so first we got a Submit na water bottle. Okay, obviously. And drink and miss. What is amazing about this, kay naa siya murag part right here nga parang pa-mist lang siya. Or moisturize. Or ma-hydrate ka at some point, diba? Ayan. So, thank you for this one. Our first bike essential. Next is sports gloves. There you go. Mga pag-gloves natin dyan. Oh my God! Kabalo ka. Usagit sa akong reklamo. Last time to nag-bike mi sa akong manghod. Kay sakit na akong mga palad. Kay gulong ng palad. Char. Kay tungod sa syempre maghawid biya ka, diba? At least nanay makagrip and makaprotect sa ako ang our hands. Okay, so this is the second one, the sports gloves. And we got here a Ryumo found patches pag ingon sa mo pag maflatan daw ka. Ayan, it's here. So this one's helpful. Labi na pag mag-long ride ka, diba? Naakay safety patches with you. Thank you. And next is this one. Nang suga! What's this? Tail light. Ha? Tail light, diba? Kana sa likod. Of course, importante ng mga lights sa bag because gamay na ba siya na vehicle, at least manotice ka and for you to keep safe naman on your rides. Thank you for this one. And we have here Chain guard. Saan man chain guard? Para dili magaras imong frame. Mag-ana-ana ang chain sa kuan. Oh! Thank you so much for this chain guard. Napoy mga pomedyas. It's so cute in pink with stripe details. Thank you so much. And lastly, Bike lube. Bike glue. Lube? Bike lube. Murag oil, diba? Para kadena. Para sa kadena. Ayan, very much helpful. And naay, wow, Dear Charo, na pa-letter. Mga Feelingera, 3K lang tanan. Ay, pabayran. Joke. Hi, Maria Feelingera. Thank you so much for
supporting our small business. We hope this makes you smile. Oh, of course, MikeLaps Bikeparts. Thank you so much. Sa tinood lang, medyo nakonsensya ko itong first episode na ako because I've never mentioned MikeLaps, and thank you to my manghud kay iyahag yung gitag ang MikeLaps ato, and knowing na dayon the story behind the small business, I'm so inspired and so happy for the family because it's family's business kaya tinabangay sila. Thank you so much, MikeLaps Bikeparts, para sa mga essentials na inyo ang ipadala, sa helmet, sa, you know, nakita na ninyo ganina sa water bottles and everything. And I promise to you, the next time we have a ride, because on the next episode, makita ninyo sa Vlogmas next episode ang amuang ride with my manghud to Pahiran, Kamaharan, dito sa Pagatpat, Lumbia. Check it out. I-upload na ako na after this Vlogmas. And hopefully on the next Vlogmas episodes, more rides with you. And I'm gonna show you yung saan ako ni paggamit ng mga panghatag ni MikeLaps Bikeparts. Thank you so much, everyone. And yeah, that's it for this Vlogmas episode. And see you again on the next one. Don't forget to follow me sa mga social media pages, Facebook, Instagram, TikTok, Kumu. And please follow me sa Laika. I'm there, and subscribe please ako ang YouTube